Ito guys, so ito po yung nyog guys. So makikita nyo nyog. So dalawa siya guys. For the first time siguro to ng history guys. Dalawa yung nyog. Ito guys. Ito yung isa. Malaki na guys. Ito yung pangalawa. So makikita natin dito guys. So kung silipin natin guys, so isa lang talaga yung tinanim dito guys. Yan, isa. So may tumubo na isa guys. Kambal, twin siya guys. So yun lang guys. For the first time guys, history, dalawa yung ulo sa lubi, nyog. So daming niyog dito guys. So ayan, nakikita nyo guys. Niyog. So yun lang yung dalawa guys. Twin.